Sagudahin nga iti surat, ti pagkasalitaan ni Rita nga Napauluan, disiplina. Sagudahin nga iti surat. Dear Manong Nemi, nakamisuotak Manong Nemi nga masideg kani Jojo iti dati nga pagsinsinarakan mi. No mailiw ti tunggal may sakadakan. Abi kasit lang dinamag na. Naladaw ka man Almost 30 minutes ko na ito nga guruurekan ka. Pasensya kan, Jojo. Di mo ka na nga traffic. Siguro. Abi kasit lang Oo man yung trabaho. Ana? Kadawon pa yung pa lang ang bulan mo. Ito tayo dyan nga trabaho. Naikat ka manin? Anang nga naikat. Gito na. Takay mo kumarati ag ikat nung saan da kang maikat. Unikatan. Dilay mamalin. Ngisar din mo data. Sermon sa diabalay. Sermon pala ito. Di mo saksakitain. No, masermonan ka. Gapota pa ng disiplina kang kadayta. Ako malagpaut na trabaho mo. Kasunod nga makornong ka. Kaya makornong ka. Nyo siya saklat agururnong. Panat pa nagkalay sa ta. Awang kanyang tikasar. Nga nangarat tikayat mo lata. Lukas ito yung ag-date ta. Ano ito ko na ako? Agpapasta itiragsak. May epanti iliw ta. Basta. Kasla mo libagbaga. Adan na pasamak ka na ta. Iliw ang makapagkinita hanggang na dya sex. Ni daytoy. Siyempre, makapag-narakop naman. Makapag-binisita naman. Dadi mo matkayat ng itad. Sa akong tulad daytoy. No sigurado nga si kantang baling asawak. Amom, Rita, no, sa mong ikan di disiplina tawagi. Umuna-una awang pagpautang ng trabaho. Gapong ti, kang kanahin ka malilay. Hamad Ano nga tinakaikatam? Mabaling ka di nga sarding tanda ito Gawit akon. Sige, isarding tanga rin. Basta kasto lang rin, mapaspasamak. Salang pala, sir muna. Nag-order ka? Tepay lang Pero sa niya sak to waiter. Tang, mabali na ng serve. Nabao pa kidita na. Grabe kami nga. Lutundan ka, awanak pa No nagladaw kang tumad ngamin. No pa'y madi, manong name itiriknak, gabuti pa nakaikat ko iti trabaho, kat marigata nagtuban ng agsapol trabaho, sana kat sermonan ni tatang, ni nanang, sa dayo ti boyfriend ko ito. Ngem, di maramanak tiniima sa potahe, manong name, imisa mako. Dulaki di makang kumanin. Deta. Ano manin? Ano mo lang aglukmig ka? Nay mas gayop ti makan, api ka diak makanin. Awanin ti sexy mo. Kaya mo awanin hanak na sexy agad, di iso kanta kon. So apol ka ti sexy. Kaya makaitad kang ka, amin-amin na. Sweetheart, si ka talaga at pakaring nagtayan. So nga pang pangasim at agdisiplina ka. Medyo iwasam ti ado nga makan. Kang runan ti amin. No, at nantumanin masapulang nga pagtrabaho. Please, sa paan ti sombrak iti trabaho. Tapos saan ka maikat? Mangmanganta, Jojo. Anya ka? Bakabang na? Talawang kan Itabay tadot na kamon. So, manaw kan. Isarding mo kami na sige, isarding ko. Basta laglagi ba nagitibiling ko kaya ka. Tanong sa mo nga bedis plan, bagay. Tseklamon. Baka no. Sige, isarding mo
kapukaw ko ti ganas. Isardeng mo ti mangan. Adot na kan mundo ko. Nagadupay ni. Di, kautan doon. Ayawid mo. Almost 3 years and ti relasyon mi manunemi kini Jojo ket pudno na iti imbaga na itay. Ngawang pa iti napasamak ka na kami kung ganala ang tinarakop aging ganala ang tinagek ngem virgin at pailaeng manong. Hindi malpas kami nga mangan. Let's go. Pananta. Hindi pag na. Palpata pa lang ang aron. Sa tantog pag na. Hindi window shopping. Hindi pag shopping mo? Awan. Banta lang tagkita. Aging kikita. Pambaranta. Pag na. Kano adagundaway ta. Lima kapag ginarakop ta. Kano adagundaway ta. Di maramanak man hindi kiti bibig mo. Kastoy no ka man nun name iti araramiden minog date kami. Once a month. Uno sa angkat twice a month. No talaga magagat kami. Ti plano mi man nun name kita gurnong kini chuchu ngem siyak kasano makornong. Dududwakamot lang din na kinitatang. Kapag nagpag na kalpasan na kano at lang ang dagundaway mi nga mailingid kami manong nimi. Ora ko open na I love you. Saan amalan nga nutnutan na kiti lips ko. Lukmig ka na. Dati-dati nga arakupan ka. Maarakop ka nga gusto. Ita ka ni. Kito nga rod ako to nga sakitak. Mati nga rod. Mayat nga rod. Ano? Tulungan na manggit nga rod. Nagsabol trabaho. Ang galakit agpili-pili. Padbada damat nga undergraduate ti kolehyo. Kaya't mo nagyan ti groceria? Ano ba dyan? Depende ano, ipandakin ka nga, i-assign dakin ka, nga aramiden. Nuto grocery. Adama mo sa dyan. Kasapulan da ka no ti babayin sa. Ano, may sa babae, may sa lalaki. Kora ka tatawagak. Sino ang umum dyan? Ni Carlo. Nagriring. Speaker ko atap namangin mo. Hello. Hello, Jojo. Pare. Carlo. At napila pa rin ti bakante yung may isang babae. Tikusarya. Ang bahay di lalaki at napila pa rin. Pangasim man lang gayam. Dito man lang girlfriend ko. Ha? Dito girlfriend ko. Ni Rita. Pag-apply mo na, ano di kita requirements? Siyempre, barangay clearance, police clearance. Siyempre, hanggang makaalat barangay police clearance, no, awanti fiscal clearance. Diyan lang? Kina di application letter na. Sige nga rin. Ari ha, no, daw may ag-apply, ibagam nga napil-apa na yun. Ni, api ko siya kumati, mga ibaga. Dama-dama akin ni Sir. Mabaling nga maalat cellphone number da. Uy, handang nga, ito cellphone number da. Sige nga rin. Indo na bigat, pag-report ito. Okay, at mo? Ano nga ito, break dahi. Kita, mabaling nga, sales lady. Kino, groceria ka. Siyempre, kita customer, ti mapamagala ka na kita kayad da, nga items, ikargada iti cart. Nakita, no, sa din nga bandat, ayan mo, ijek ka supervise, parang ganun. Tano at damagan di giti customer, di at kang pagsalutsudan da, kasi di ay, trabaho na. Uno saan, masaka da giti ay agim impact. Anong impact? Repacking ko na. Aywan, repacking. At kaduan nun ko ang grocery, kaya repack. Repack da. Manong name kastang harod tinaramid ko nag-securak iti requirements nagaramid at application letter manong name
Inyadres ko iti dayta nga groceria. Dapan ko nga insubmit manang naming ket nakasarita ka mismo ni Mang Carlo ti gayem ni Jojo. Okay? Ito opisina ni Ma'am, ni Madam. In-interview na manang naming ni Madam Gina. Sinulsud na at experience ko sa dino tinaoding ang nagtrabaho ako. Tinamag na no apay nga awanak sadyay. Nagikatak, madam, tapay. At saan ko kayat nga paglintiganda sa matit pa nakikita kanyak datay asawa di aking kukwa. Liniklikam na kasya pasama. Wen, madam. Sige, gabatin na rumandar na ka ni Carlo at nabayagan na kaduak ni Carlo. Bawali mong rugyanin ito bigat. Ano trabaho, madam? Iti recap agrepack kayo. Iti repacking department. Mabitlang tayo wagag ni Maylin. Ni Mirna ko na kuma. Hello? Mirna, mamalin nga may katopisina? Sige, ma'am. Hindi umayan ni Mirna manong. Ni Rita, baro nga kadwayo, iti repacking department. Isot pa nagka-team yun o Rita ni Mirna. Ada kayo ti babae na. Tano da problema, isot ti mangibaga kanya kung napagsaludsuda. Tisang ko kaya dito kada tayo panagchismisyo. O nagsasarita kayo, nula hindi iraprapin nyo iti agtrabaho. Tsaka kaya datay magsasalita kayo nga nakasarding mati imayo. Mawari sasalita kayo basta tuloy ti trabaho. Nagtatasang ko kayat dito masayang laeng ti oras. Nalawag ka rin, Rita. Nalawag, madam. Kandi kayo tayo nawat na kandakos. Naragsakan met manong nemi ni tatang tadang trabaho. Disiplina latat ka sa pulan, anak. Manong at ang bulan mo, iti pagtrabaho amita. Tatang met. Tapi ka damagin nyo, natamok. Natamok. Di mo ka di kayat, nagpao ti trabaho na. Kayat ko Tap na makaornunga. Kidori adanton asawak, no, kasawa kamton kini Jojo. Ituloy ko latat trabaho dya Manak sila no, aganakak, agita, mabaling ang bakasyonak. Sa kalpasan nga kaanak, ag subliak mo't lang. Kahit, anya ka di, tinakaikatabi di, kahit tinapa, muno na nga trabaho. Tatang mo, ipaligip naman. Dahil siya kumat kang kanay mong ilagdag ipen. Pan nakaladaw. Sa sino ay ngarot ti makaperfect nga nasapak. Nung maperfect mo ti na masapa nga sumrek, baka na mangumato pa iti sweldo. Hanggang agka-problema. Kanuan niya, ti bilin kang ka na bus mo. Isot aramidem. Tatang met. Disiplina lang ti kasapulan. Sa pahim ti agreeing, sa pahim ti agrubwat, sa pahim ti mapan. Tanapimpinas no 15 minutes before ti gusto nga oras at dakad dyain. Imbes nga 15 minutes before, baka malado ka ti 15 minutes. Sige na. Alam mo, dito ako nagpawon. Kapag gusto manong name iti oras, hindi makadalo na. At dito'y manong name ni Madam Gina. At nakadwa na nga gwapong lalaki. Good morning, ma'am. Pagpag-gusto ti oras. Diretso kasiyot sa dyan. Ma'am, asawa yun. Aywan, yaman mo kang katibarong empleyado tayo. Yeah? Ay,
Good morning, sir. Oo. Iso ni sir mo, Sir Ryan. Sir Ryan, sir. Good morning. Sige, sige, sige. Kuti ka. Sige, ma'am. Napasungatan nak ni Mirna, manong Nemi. Naladaw ka. Ay, haan? Haan, Mirna, naladaw. Aping ka lang. 5 minutes. Apag isot nga sumbre ka, kalusotso. Kinasarita ko ni ma'am, ni madam ni Sir Ryan. Nalangan ba't nga kasasarita takit umayo ko dito, hayaan ba't Sige. Umay ka tayo. Isurok kang ganuan niya taramida. Ang face mask ka. Gabuta, napino na ito yung trabaho. Pamiyanta? Kasto ti ba nagrepack mo, ha? Uyam. Kasto, nalawag? Before mo nga, ilanang, masapol nga, ikilom. 1 kilo, kan half kilo. Sige. Sige. Ay, sige, rurukya mo. Kaya, taltalyawak di kiti kakaduwak manong Nemi handang agun-uni. Trabaho. Awa na, mabanglisan, tangiwat yun, di kaguni. Kumusta kayo? Tumalyaw dalain. Trabaho. Diwan na, alas 10. 15 minutes lang the break time. Isuahan, adag bimirianda, damat chismusa. Balinti makiamuka na kayo? Isa na ani, Tesi, Susi, Olive. Siyakmat ni Telma. Puro tayo babae ito ya. Wen, puro tayo babae. Puro tayo chismusa. No dumteng ti break. Pinagpahiso manong Nemi, kabayatan ngagbinbirienda kami, agsasarita da, may panggap ti lalaki, may panggap ti iti papaspasama. Dabay mangibaga, opo, namin sangapulak, nagkanas ti labida kayo. Da asawa mo, dinamag ko. Kabit. Laing di kabit ko. Sige, da asawa mo, pay. Virgin ang pailain. Ay, siksik lang ang virgin dito, ano ko, sabi. Malpas ti 15 minutes. Dalpasan. Trabaho mo na yun. Kuna ni Mirna. Abagisong alas 12, manong Nemi, nagsardang kami, deta. Da kantina, iti groceria, manong Nemi, sadya kami nga mapalmangal daw. Chismis man nila, chismis dito, la. Ni Carlo, manong Nemi, ti masidag kanya. Kumusta ti mo na nga trabaho? Half day? Okay man. Kaya lang, saka lang makapagsaugayan no break time. No, madamat trabaho, nakakapit tingiwa. Wala, parang kang dumitlaing. Dimdeng manin timalay, manong Nemi, dati kasi dyan manin, trabaho, break time. Trabaho. 10 minutes before 5, manong Nemi tim Makdera ko. Kinita nak ni Mirna. Dapat 10 minutes mo. Makarepak ka pa lang, tiyo. Babalik sa pulo. Napadnuka ko ni. Makakatangak. Agtrabaho pala ito kaduam. Abay, timakder ka. Makakatangak ka rin. Ano problema mo ya? Nagsakit-sikit ko. Mabalik mo ito tumakder. Kabayatan nga agtrabaho ka. Sa katuwa nagtugaw no, mapukaw ang tikatang mo. Kasta ka di? Urip 10 minutes lang? Awan tumatakta ako nga kwanto eh. Di yung bartang buti 10 minutes. Tunay mo 10 minutes lang. Makalawas manong Nemi ti trabaho mabambanno ka. Kasla marigata na. Aging gawa ng Nemi nga ti biyernes. Nalatawak nga green. Kaya pwede ka lang agreg. Kung ang malong day off mo. Ano day off mo ka di? Sabado day off ko tatan. Abi nga round. Hindi bagbagik. Nabanu ka. Mawatan na nga tamot. O malatawak mo labasit.
Kalag ko di ka, nang kagrubatan, kamanganin, tanakaluto ako, di ko skanton, kalpasan na, grubot ka, mapangkan. O baka matraffic ka pa. Kalag pa yung sumanong name na daw iti 30 minutes. Ni Sir Ryan ti Adamano. Pinayapahin na. Yes, sir. Good morning, sir. Kung ang saan ka sumure, naladaw ka ti 30 minutes. Sorry, sir. Nabanugak lang amin. So nga, nadawa ka nagriing. Brutak tulatan, sir. Agobar tayo magtuti 30 minutes. Sir? Mabali nga maalas cellphone number mo? Ito apa nga lain. Nung kas pagkarikan, ada problema kasi ay. Itawag ko kin ka. Ano ko problema? Ano na, sir? Lata ni. Into doon naman ang name. Tinitak man. Ada itilamisaan na. Calling card. Nalisto ang inahala sa number naman. No? Thank you, sir. Ligag trabaho. Di mo ako, saksakitin tinakan mo, no, ungtan na ka ni Mirna. Napintas ni Sir Brian. Nagka-problema tutoy kas pagarigan. Isunod kong tagay. Tap na nikas takit agpasipsipak. Kadag pa yung sumano. Simre ka pa lang. Di ka lang imimayan. Agabsan kan. Boy, imbaga kanyak ni Sir Brian nga sumbre ka maparang umayak dito yan ta imbaga ba't kang kuha na nga numanat manungay minutos tila daw ko isun tumatin hindi pa nag i-overtime ko. Saka ano pa yung nag-over at overtime nito. No, alas 5 nag-close ang groceria. Kasta. Nalaksid. No, ada rin tiyempo no ka nga overtime. Gabuti pa nag-pwesto ka nag sumangpit nga supplies. Nagtrabaho kan. Same. Tama lang pagtrabaho kan. Bigyan. Di na man dagdagdagin ang kastamyer na. Kasla si katibos. Siya katibos iti tayo nga department. Kaya no, adaman problema. Siya ti mana. Siya kung tanda, da sir kini, ma'am. Awan pagdaraga. Tanong siya mantiga po na. Siya tuong tanyo ko nakno. Nagtrabaho ka nga ron na. Bumugkaw ka ba? Namindua ak nga naladaw iti dayta nga bulan manunim ta binulan ti panagsweldo. Sakbay na alak ti sweldo manunim inaiwanak ni Madam Gina. Yes ma'am. Gabot at duwang panakaladaw mo. Nagsayan ti sweldo. Ma'am, pimenta kasta. Apay kasta. Kat ada oras nga sa mo nga panagtrabaho. Kat dagit ka kaduam. Kompleto ti oras da. Iso nga kompleto ti sweldo da. Unfair ka dakwada no. Di sweldo da isumat isweldo ken ka. Edin to ta almost 1 hour ti lado mo. Mano kumat maramidam kada tamay sa nga oras no saan ka kumanan ladaw. I'm warning you, Rita. Siksi ka lang makaramit ti kastoy. No, ulitin pa'y data. Sa ala nga may katan ti sweldo. Mabali mo, ti sumapol nga dagos ti sabali nga pagtrabaho. Amok, nga kasta ti gapunan o ape nga naikat ka, iti muno na nga nagtrabaho, di ba? Ikam ti disiplina ti bagim. Hamo nga pagpambar ti traffic. Hamo pagpambar ti sakit bagbagim. No masakit ti bagbagim, hanggang lang sumsumre ka. Ngayon na tamaladaw ka. Nalawag. Sige ma'am. Sorry. Antun nga maulit.
bisutak nga nangawat envelope ko man. Naroon na di bilangin kat nakurang ang peso. Damok pa nga sweldo, Diyos ko. Kurang. Kuha na takurang ba't ngamin di serbisyo. Jojo, dakadoy. Good. Intawag nga ron kanyak ni Carlo. Masansar nga masermonan ka. Kabuta maladladaw ka. Sa adot reklamo. Siya tinang rekomendar kang ka dito, ha? Galakiwam data. Dan. Kabuta ka sweldo, pumaala ka. Basta naksayal lang nga rin siya pinaggastos. Sige, yung sektor gastos, eh. Oh my God. Lumuwagan ka. Ito kutsem. Binulot ko. Kutseta mo't asag paminsan. Doon nakastagat feeling rich tamet. Naman kami iti dating restaurant nga pag pangpanan mi. So na lang ta sa nga lunch, na sikat dinner. Paano ito nga rin dito na makapanganta? Tantok paspasyan. Paspasyan ka trabi. Day off mo tumigat, di ba? Dito na bigat nga parang paspasyan ta. Dahan ko ba't nga day off? Mabanta, kalagitin nalingid na paset. Pagsaksakitin mo lata ulom. Huwag nga ron. Luapay mo't gamin nga pa na sumasamak ka lata. Di sumapol ka di babae nga makaitid amin-amin na. Nadalata gidi gondaway manong naming nga napaot iti panagin narakop kan panagin nagekmi kinichucho. Ngano da dumakat kasla kayat kun nga itulok man. Kaori mat sakit mo ti ulok ta. Andara tay rugso iti kaunggak nga saan ko nga maipeksa. Diyan talaga nga disiplinaek ti bagi. Disiplina nga ti kasapulan. Amok nga disiplinaen ti bagi nga kontrolek iti saan ko pa nakaited manon nemi kani Jojo ti amin-amin ko. Ngam datoy ugali ka talaga madadladaw. Diyos ko, saan ko nga maikat? Baka ito nagsulduak manin kat kurang manin. Tineksak ni Sir. Awarisona, ayan na nga ta. Break time manong tinex ko. Hi sir, good morning. I want to reply na. Sir, dirita na ito'y. Break time, iso nga nadahanak ti kundaway nga nag-text ken ka. Mabaling nga tawagan, sir? Uri pagbait lang? Sige. Kayat na. Napa nakitilingid, manong name, tinawagan ko. 15 minutes lang ti break time. Hello. Hello, sir. Kumusta kan, sir? Nabayag mo saan ka nakita? Nilat tamadam, Gina, ti umumay dito. Umay ka ba't sagba minsan na makita ka? Nadamat sa mali nga trabaho. Ay, sir, basit lang ti 50 minutes, Numalpas to 50 minutes sa break time. Sorry lang. Isa rin kontot magsalita kang ka. Sir, mawatan dak ko Ti ana? Damanin doangal daw. Naladaw ako 30 minutes. Loko ka. Ikatin na kaitan ni Gina. Winarningan na ka, di ba? Sir, kasunumot kami, no. Amom, no, da disiplinam, may pamuspusam tinasapa. Sa pamdagring, agrubot. Dati magmagnaka, uri magmagnaka kitang kamaladaw. Kasi dahil kasapom ko ma. Sir, mabaling nga yung day off ko. Kaba yung day off mo. Kahit ko nga, i-date na. Ano? Ala na, sir. Kas ka nga minay. Nagduko kan. Kahit mo, tagbalin nga kerida. Basta si ka, sir. Basta di ikatan na, ibagam kini Madam Gina, ang numaladaw ako, ano niyaman dito. Ikatan ko na mo. Ano na, sir? Rita. Amom, tibang ibilbilang kada kayong empleyado kat
anak. Oh, oo, naglakay kamot ko ano, ti tawon ko ket anak-nak. Kabsat ay sumabalin. O, sige, kabsat. Sige, tundayap mo. I-date ka. Wow! Wow, sir. Thank you, sir. Yung dumaamuang nga ni Jojo. Baka maamuan ni Carlo ket ipulong ni Carlo kini Jojo. Naku ma, tilang aramida ket pasipsipak tapno no ada basol ko ket ma ma-excuse tapno talina eda nga paut hindi nga trabaho. Saan nga din no? Kidawon nga peso. Kidyak pinaitin kini Carlo. Ay, kini Jojo. Amin dati nga marikrik na kaya. At aada lang nga nubyo ko, napagkrasak pa lang kini si Ryan. Si Ryan. Si Ryan. Si Ryan. Si Ryan. Ang ulo ko ang sira. Anda pa nagkras ko kay ni Sir Ryan manong naming. Ket naragsakan na klaunay. Nagsipod ta pinatgan nat daw kung i-date na. Nagtulag kami nga garasya at manong nami iti lugar ken iti oras. Ti makadakas man lunch date iti ala iti met restaurant na papapanambi kini Jojo. Kasano no adan to gipulong kini Jojo. Diyan mo mabaling nga ibaga nga saan nga sadya nga restaurant. No, makamutang mo na nga. Dito pa lang manong name iti damok nga sila pa nagbasol kini Jojo. Ngayon, makamutang. Kayad ko kit agpao ta kit trabaho. Kit no, agbali na kakrida ni Sir. Oh, siyempre. Kasla agbali na nga manager. Ito dahil nga groceria. Oh, kaya? Tila mapampanunod ko. Kung kunak tinakim ko. Naging gaman nami nga nasapa at nga nakadanon sa jay. Kadi mighty waiter. Man? Takay man itat nasapa. Nag-date kayo na boyfriend mo. Manadladaw ka ti 15 ka 30 minutes. Ano kung magbibiyang mo? Sorry. Biyangot ka niya. Saan nga di boyfriend ko nga dati-dati nga kadwak dito ka-date ko. Hala? Malaksit kang ko na siya. Ma'am, ada sa wali? Awan bibiyang mo. Pumano ka pala ito, uraik pala isunod. Biyangot na dyan nga waiter. Diyos muso. Baka isunod agipulong kini Jojo. Bahala na. No, date kam to man kini Jojo, agad jak kayatin nito mapangkamtot sa baling restaurant. Adan ni Sir Ryan, nagwapo nga talaga ni Sir Ryan. Po, na dito ti mangi hotel kanya kayat ko. Sir, nasapa ka man. No trabaho di grocery, naladaw ka. Ngayon no date, nasapa ka. Kasta ko mataramida mi trabaho. Kitam kita nasapa ka. Ko sir, no ag-date kami nga yung boyfriend ko kaya maladaw aklat ta. Ngayon no siya, tika-date mo, nasapa ka. Bayam, taibagag to ni Gina, nga within a month, siya iti mang manage iti grocery. Tikat, kanayon ang anda sa jay. Kat gabot among anda sa jay, masapol nga sa paem. Kasta ka di, sir? Siya sa amin ti inspirasyon mo, ha? Hamo nga inspirasyon jay boyfriend mo. Sir, umahin ti waiter. Sige. Sikan di mangibaga ka rin iti kayat mo. No, anyat kayat mo, kayat kumaten. In-order ko man ang name iti dati nga orderan mi kini Jojo. Di mamangan kami man ang name istorya. Amom, sampay sir. Saan lang ang saksikanti.
nangawis kanyak, anang sulisog kanyak. Di ba? Kaya't nakasulisogin. Awan ti rason no. Awan ti sa bali nga rason. Ibagam nga, request mong i-date ka. Di ba? Kaya't mo tagbaling other woman ko. No, kaya't naglaki di sir. Papagid din nasahan. Masilawan ko mata panunot mo. Saan ko nga namitan deta? Gabot ada disiplina kidibiyag ko. Sana ka playboy. Awanin ti sa pulik pa kini Gina ng asawa. Napimpindas ka misuna. Ala sir? Ngayon maububing akmet. Huli ububing ka. Diyak kayat nga rakraken ti masakbayam. Rita. Kas nakunak idi. Kada kayo aming empleyado mi bilang da kayo nga anak. Kuno saan kit kapsat. Isong ibilang kita nga kapsat ko. Kapsat nak nga dumpeng agtungpal ka kanya. Di munton ulitin. Ti mga ramid nga mangsulisog iti may nga lalaki. Nangaro natin kita adaanan ti asawa. Tapakarak-arakan ti pamilya dito. Iba't patig mo di boyfriend mo? Sila kayat ka, sir. Nga madamat ti asawa. Are you still virgin? Wan, sir. Virgin sir. Iso ka na panakilak ang baling nga kiridam. Gabot a virgin Ano na klase ti panunot mo? Sir, sorry. Okay. Okay lang. Mapakawan ka. O ana. Ituloy mo tagtrabaho, iti grocery, when ibaga kang kaitan nga saan kanto ng sumsumrek, apaman nga maalam to sa uldom, iti da ito nga bulan. Okay, sir. Sa pulag trabaho, sir. No, apay naramid ko kasto, just in case kami nga nagdabasol ko katadakang mang tulong kanya, kamang pakaon kanya. Kasi tirantam. Amo, naturutuloy di asawak no ijay grocery ti pagsasalitaan. Isungar ti bang ma-manage. Kastoy dumngay ka. Kayat mo ti agpao ti trabaho na. Kayat ko, sir. Sige. No kasan sapam itay ng imay, kastamat ti sapam ngag-report. Iji grocery. Tamo, numaramid mo na ita, i-recommender ko kinibakat ko ti increase mo. Increase ti soldo. Ken, nayon ti benefits mo. Benefits mo. Diyak pa kita may susunod ni bagbagawag dahil nervyos sa kanya. Mayat kat ko na. Uwan, sir. No kasan sapam itay, kasta kumabat ti sapam ni trabaho. Nga kang kanayon mo nga, sapain ka bota, kaya't nakamakita. Nga ore awanak sa diyay, kasladaklat ta. Adamat na number ko, mabalinak mo tawagan. No kaya't nakakasarita. Magyaman sir. Di mo tutupan, di kita kaskat niya. Ure sakit mas dawak na. No, apay nga naramid ko, tikas to. Disiplinahan ka sa pulan, Rita. Okay? Itatan, napastangan na nga, nakapalpatan, mabalitan ta kabin. Gabotay muna ka, nga nakadanon, si Camila muna rumual. Tabno awan, di makakita ka datang. Sir, kadagiti ng sulsulisog kang kan, naamuang ka din ni ma'am? Naman. Kahit yung sawan, ibagayon tumet ka ni ma'am da ito'y. Ore sa anin. Kaya manak, sir. May karim ka di nga sa payam tiyag report. Kailangan sa baling aramid ng trabaho. Napasnek na trabaho. This is a challenge, Kenka. Kahit no, marabid mo data, i-recommender ko,
iti binulan nga increase mo. Kawan, sir. Ikarik, sir, ka nagyamanak. Tas anak na tinutupan. Thank you. Idi makadano na akong dito'y balay manong name inkarik iti bagi. Kastamat ang kinitatan. Kapigatan na manong name nasapsapa akon nga nakariin yung ni tatang. Dati-dati no kakit iso ni tatang no kat agdadang ti danom, kapanititer mo sa kape. Madama akon nga kape. Narina yan ti indapoy, manong name agprito aklay nga ni titlog. Idi makariing tatang. Milagro. Nasapa ka manita. Manipod ita, tatang. Sa paikon. Gasta talaga. Kimsala ko mga it-ita lang. Hindi ta makadanon ako dito'y patrabahok manong name nadanon ko dito'y ni Carlo. Oh, milagro. 30 minutes before. Adakan. Di ba naglukat grocery? Kaya siya pa lang tuway mong lukat. May madandama akong tuloktan. Luktamon, sir. Sir, happy ko, sir, kung kanya. Luktamon. Lagi tulungan na karoda na. Isuro ka. Tamangan no, si kanton ti para lukat. Mugas pagarikan ti tuloy mo ti 30 minutes before. Ti oras. Naidanon siguro kini ma'am manong naming nga nasapa. Kenwari ni Mirna. Gabot na siya ti kasapaan, di kita ipadak nga da iti repacking center, ewan department. Nadanon dak, madaman nagtatrabaho. Kahit awang pa alas 8, quarter to 8, karinugyak ti trabaho. Adon di kita repack ko. Uy, milagro na ito ya. Rita, ay, Mirna. Segun kini Carlo, 30 minutes before, at dakad to yan. Linuktan nyo kit 50 minutes before ka, nagtatrabaho ka. When? At itamang pa yun. Anong naknakan mo? Nakapanganak iti naimas nga nagalis. Alala, kabayatan manong name katawak itutuloy ko lang trabaho. Ori na break time. Trabaho ko, oy. Sobra mo dati nga ipagpakita mo, no? Ginanakawat, Ewan na, hanggang merienda? Anong naming anday may? Ma'am? Tay gwardya. Abi ka mamam, awag mo kanya. Latamo ta, sir ko layo mat kanya, di ma'am ko nakin kada kayo. Merienda. Sinang ten? Secret. Ano kanong ibagbaga? Sinang nang ten? Abo? Wow, specialty merienda ka. Ala, dan samit nanubium dito yan. Lunch break, manong name, hindi lumabas sa iti opisina ni Ma'am Gina. Tinalyaw ko, Miss Isam. Sungat at nang merienda. Awamit ni Sir Ryan. Dara-daratso manong name kastat schedule ko. Aging kang rekomendar manong name ni Mang Carlo nga siyak iti agagaman ti Tolbert. Tap na di kastakit isyak iti masapsapa. Hindi agsulto akong manong name binilang ko. Huy, sobra. Ada sobra na. Naging Chris nga sigod. Tinawagak manong name ni Sir Ryan. Hello, sir. Thank you. Adamat sobra na ito'y sweldo kon. Kaya ka ba ta sobra mati pa nagtrabaho? Di ba? Thank you, sir. Tuloy mo. Ha? Keep up the good work, Rita. Thank you, sir. Halawan. Sige nga rin. Naon sa bali ni Bagan. Ito na ano man nag-date, ha? Loko ka. Ano temok, baka kayat mo. Tinawagan na manong name ni Jojo. Hello, congratulations. Apa nga? Congratulations kanya. Apa nga? Ngimatot sweldo mo. Gabota, dumat addition ng oras mo. Imagine,
30 minutes before. At ka sa Giant, sikat mangilukat. Datat ko na ni Carlo eh. And then, no break time. Nagtrabaho ka lahat ta. 15 minutes before 8, rugya mo ta trabaho. Iti manungal daw. O makidam, masapa ka, no, natrabaho ka, naging Chris ka. So nakamuam. Hindi ka ralo nga ron. Adapay libre nga merienda. So nandadayay. Namnamit lumit palakid di ah. Hindi ka no Sir Ryan. Tamakita na ka no tipintas si trabaho. Nisot adda, libre at meriendam. Krasmon sa amin ni Sir Ryan. Oh, joke lang karakros na asawa na. Pero kung magkrasa ka, da ka man. Keep up the good work, sweetheart. Kahit nung kaskasan nung laing, makaornong tang, ikasar kantan. Sigakin siyak nga tamit laing. Malagsi na, sa bari ka. Bukod siko. Siksika laing, Rita. Tanlo na bulan nga raramidak da ito'y manong nami nga manay na yun nung natlata manay na yun ng tisweldo. Laging ka manong nami ako na kanyak ni Madam Gina. Tugo ka, taday baga. Apay man, malaksin nga sikan iti para lukat nga data ti akam ko man ni Carlo. Kahit ko nga sikan ti mang sukat kinimirna. Kas repacking team, repacking department head. Nangatot sulto ni Mirna. Isa't kapapayagan nandito nga nagtrabaho. Kapupudnuan pa yung nagtrabaho. Api ni Mirna, ma'am, ag home base. Tawang ka namang banda kininanang na. Nagtrabaho mo't lang kabayat nga dati balayda. Di ka di maragsakan? Tamaragsit nga tultuloy ti increase ti sweldo minulan. Siya tagbaling nga head. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you kada kayo kini sir. Agkaras ka kadi pa lagi ni Ryan. Alam ni ma'am. Baga kanya ni Ryan, di napasama. Kita ma, gabokin ni Ryan, nagbalbaliw ka. Pimindasan trabaho, saan ka na maladladaw. Ngem, di mo tumaagaw ni Ryan kanya. Saan ni mamat, naumatranta ka mangagaw ka. Ngem, kaya mo nagbaling nga kirita na. Saan yun, ma'am? Dandanin ti kasarmi kini Jojo, ang boyfriend ko. Sinumbo ko lang ni sir. Doko ka, di mo tupulos masulisog ti asawa. Tanapimpintas akbet nga miti si ka, no? Bakit ma'am, no, tanapimpintas game si ka, masulisog ka tanim, sir, napudno ka niyak ti asawa. Napudno ka mga padpada. Iso nga si ka, no kayat mo timaadaan tinapintas, natal na nagsak ang pamilya. Agbalin ka napudno. Kas daw nga tiraksak ko ano name idi siya kon tinay-promote. No ni Mirna idi ket agsub-supervise lang mamano nga tumulong. Siyak manong tumultulong ako. Kaslak lang regular kada nga department. Yun, tay awang pulos ti panagsardin ko no mabalin. Nadaytat pang daydayawan da ano name iti department nga yan mi. Nga nakaado digitay magapuanan mi. Anong name gawatad dan urnong mi agpadpada kini Chucho napagtulakan min ti kasarmi. Kat nakaragragsak kami. Idudumteng da kasarmi nga nagbalingan ninong ken ninang mi da ninong Ryan ken niya ninang Gina. Nagnayad kami kani Jojo disidong ni tatang manong nemi ket ditoy nga nabukel na bangon tinaragsak na pamilya.
Daka mga gasawa ni tatang kanila talo nga anak mi kaniya Chuchu. De promotak pa manong name. Gabot na bayagan nga nagbalina ka supervisor. Sa ala nga ditoy, nagyanak nga sanga, no dikat nagbalik pa yung supervisor, sabsabali ang groceria, nga kukwa, dagiti agasawa, nga Ryan Kanjing. Nagbalimat nga ng singpet, nabudno kanyak ti asawak manong nami agsipod ta, dahil ta tinagkinarian mi. Ti pa nagbalin mi nga napudno ti tunggal mais sa kada kami. Agbalin ka mga native care, kadik dumteng nga suliso. Nakananama, manong nami, tinaranya, masakbayan, dagiti anak mi, agsipod ta, nagagat kami agpadpada, iti asawa. Ito nga ron, ti pagkasalita, manong nami, thank you, itilaing mo nga ng ornos, kalpasan nga inak insen keng ka, dito Liena, through your messenger. Sabi ko man na kay bati akman iti adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga ron agyaman nga pagaya mo, Rita. Thank you, Rita. Thank you, matagita nagananos ka nagbuya.